Dalawang high-value drug personality sa Ilocos Norte timbog sa magkahiwalay na buy-bust operation ng PDEA at PNP. Naka-alerto CJ Turida. Arestado ang isang high-value drug personality sa isinagawang buy-bust operation ng PDEA at PNP sa barangay Gareta, Badok, Ilocos Norte noong September 3. Kinilala ang suspect sa alias Darwin, isang welder at residente ng nasabing barangay at kabilang sa Regional Drug Watch List. 7 pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu ang nakuha sa suspect. Nabawi rin ang ginamit na marked money sa operasyon. Makaharap sa kaukulang kaso ang suspect na wala pang pahayag. Arestado ang isang high-value target drug personality sa buy-bust operation ng PDEA at PNP sa Laoag City pasado alas 2 ng hapon kahapon. Kinilala ang suspect sa alias Alexander, residente ng barangay Arani at miyembro rin umano ng isang drug group. Nakumpiska sa suspect ang 8 pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu. Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Wala pa siyang pahayag. CJ Turida, North Central Luzon.